take this opportunity to say thank you sa lahat ng bumubuo ng PayPal Perfect World. And I am grateful that I'm part of this community. Happy 14th anniversary PlayPark Perfect World. Continue inspiring heroes, stay safe, and God bless us all. Chapter this year. I wish that the community will continue to grow stronger and just many more years to come. This is your hero Moraxus, wishing you a happy 14th anniversary. And to all the heroes out there, I'm inviting you to play the best MMO RPG, Play Park Perfect World PC game. Tara na, PW! Sa maikling panahon na namalagi ako sa Star Proxima noon, marami akong naging kaibigan, lalong-lalo na sa clan kung saan ako inalagaan sa loob ng halos 4 na buwan. Ang Clan Japan. Doon ko nakilala si Kuya Mike, ang aming clan master, na kilala sa in-game name na Moraxus, hanggang na-migrate sa Sun server, CM pa rin ang tawag ko sa kanya kasi yun na yung nakasanayan. Andyan rin si Kuya Ray na isang Kyongshu na walang sawang itapon ng itapon ng character ko sa Frozen Hell at even sa Trials na minsan ay kakontsaba pa si Furong na isang Kyongshu rin. Naalala ko pa noon sabay-sabay naming ginawa yung boss quest na Fake Natya at Bajan sa Uncharted Paradise kasama rin sina Mikael, Yibu, Amara, Keretuzu at God's Wrath para sa Fort Terry. Pati na rin yung pagbubukas ng glyph slots magkakasama kami. Yung hindi ko malilimutan noon sa Clan Japan, nung sumali kami sa fireworks competition. Hindi man kami pinalad na manalo, pero sobrang saya, simula pa lamang nung nag-practice kami a day before the event and during the event. Sobrang kabado pa ako noon kasi hindi ko alam kung magagawa ko ba ng tama kasi baka mamaya bigla akong mag-lag at hindi tumiming yung fireworks. Pero nung pinanood ko yung live, sobrang ganda niya tignan. Habang nag-aantay kami, nagkukwentuhan at nagsasayawan pa yung mga characters namin noon, pampawala ng kaba. Hanggang sa ito na nga, na may grade kami sa Sun. Kami-kami pa rin ang magkakasama at magkakaklan. Nagkaroon din kami ng fixed party sa Frozen Hell para makapag-farm ng items at madalas, naka-discord kami, kaya minsan doon na rin kami nagkakwentuhan. Ganon din kapag trials, kami-kami rin yung What's up, heroes of Perfect World? Grabe, isa na namang makapuluhang live stream. Sorry, 14th anniversary na natin, guys. Grabe, ano na, 14 anyos na si Perfect World. Grabe, no? Kala ko si Grabe, CM no? isang 14 anyos. Oo, Charot. kasing edad lang ni CM Venus. Yung Well, yung Perfect World. Pero so, grabe, no, CM, ang daming pinagdaanan, ang daming nangyari for the past 14 years. Pero ito tayo, 'di ba? Solid and still growing. Ang yes. community. So, ako nga pala si CM Venus. Sa mga hindi nakakakilala sa atin, happy anniversary sa ating mga heroes. And sa mga hindi pa heroes dyan, yung mga na-invite lang manood ng ating mga heroes, Laro na register kayo. kayo. Ganarn. Oo, download nyo na yung Perfect World Play Park and ano, start playing Ayan. the game. So, at the moment, we're waiting for the players sa ating early bird kasi ipapakita natin kung sino nga ba yung mga early bird natin. Meron ba tayong pa-earliest bird dyan? Ayan. Meron ba tayong pa-earliest bird dyan? Kumbaga So, sa kumbaga sa on-ground ano natin, sa on-ground activity natin, 'di ba? Ano to? Yung mga walang ligo. pero ngayon Yung may mga ligo sila kasi nasa ah, bahay lang tayo oo nga eh. eh, no, nasa bahay lang tayo. So, ito So, dati yung mga walang ligo. mm, reminder ko lang sa mga pumasok sa ating Discord channel, i-invite kayo ni Mod Ellie sa ating early bird room. Kapag nakapasok na kayo doon, you should be turning on your cam kasi hindi namin kayo makikita kung walang cam. So, ganun yung verification process natin. Kailangan nyo mag-cam, then siguro chikahin lang namin kayo. Chinika. De, ayun, kailangan para malaman lang natin na walang uulit ng vouchers natin. Yan. Hello, what's up, heroes of Perfect World? This is CF Venus, syempre, with our lovely guest na si Kim.
Kimi, please. Hello. Yan. So, tonight we will be Hi. having ang iniintay ng lahat. Syempre, for ilang buwan na ba tayo nag-Omni Battle? Ang ating championship. This is between Alliance and Sentinel. So, ayun guys. Ang Alliance natin is twice to beat. So, wala pa silang talo ever Wala since. pa. And kung ituloy nila na walang talo, sila na talaga ang champion natin. Pero just in case na matalo sila ng Sentinel, may chance pa rin bumawi. So, twice to beat nga. So, dahil championship tayo guys, this is a best of 5 match, race to 3 ang ating game. So, kaya hindi gumagalaw yung character ko. Syempre guys, nakatab ako. Wala pa ako sa game. So, wait lang. Punta na tayo sa game. Ayan, nandyan na tayo. So, nag-ano na pala sila. Pinapapwesto na sila sa kanilang pwesto. Team Alliance will be at 397457 na ano. Wait lang. Teka lang. Naka-off yung player name ko. Para makita ninyo. Yan. Yan. So, wait. Tignan. Hindi ko pala makikita na naman yung chat ninyo, guys. So, walang sounds. Mute mic nyo po. Wala kayong mic. Hala! Wait lang. Oo. Ako? Hindi daw po naririnig. Wait lang ah. May ko na sinabi. Check ko po sa live. Teka. Wait lang. Oh, kasi ano ano ko. Hindi daw po naririnig. Ay, ayan. Okay naman po. Naririnig ko. Scammer tong mga nanonood. Charot. Meron na po. Kanina ata wala. Okay. Oo. Talaga, as in ngayon, ano ba? Nalito okay na na. ako. So, pero Okay na dahil po. nalito ako, again, guys, this is the championship ng ating Omni Battle. Baka kasi wala, pero nakalagay naman yung mic ko kanina. Anyway, inulit ko lang na this is Alliance versus Sentinel. Again, yung Alliance natin is twice to beat. Ngayon natin tatapusin ito, guys. So, kung manalo man ang Sentinel, itutuloy natin yung second match nila with the same line up. Ayan. So, syempre, bago tayo mag-start, guys, mag-recap tayo ng mga band pick nila. Natawa ako, sorry. Kasi, nawala yung band pick ko, naging picture ng tao. Meron na. Nag-appear na po ba? Thank you kay Al Jeremy sa kanyang pagbibigay ng 10 stars. Happy yung ano natin. Happy yung fox natin. Ikot-ikot siya dyan. So, wait lang. Nawala yung kodigo ko, guys. Sorry. So, yan. According to my kodigo, guys, sa Alliance, ang nakaban sa kanila is Janling, Yeying, Yumang, and Shishu. So, puro damage type, no? Tama ba, Kim? Yes, correct. Talagang, Puro nukes. yeah. Tapos, sa Sentinel naman, ang nakaban sa kanila is Wuxia, Yeying, Shishu, and Qiangshu. So, parang gano'n na rin yung mga damagers nila and isang crowd control, which is the Wuxia. So, ayun, pareho sila nag-secure ng Yuling. So, syempre, sa tingin ko naman, hindi nyo na kailangan medyo, magkampante na wala kayong buff or parang sa akin kasi the best offense pa rin is defense. Baliktad. Defense? Hindi, parang ganon. Medyo defensive kasi na player talaga ako. So, ayun. Hindi ko alam kung yun yung ano nila, pero yan. May support sila pareho. Full support. Pareho silang may hunding sa kayuling. Huning-yuling. Kaso, walang Wuxia buff ang Sentinel na. Wuxia, oo, yun lang. Wala silang death buff. Pero, ano ba yung nawala? Shishu, Qiangshu. Malay mo naman, may ibang buff pa silang makuha. So, ayun guys. Teka, balikan na natin yung game. Ayan. Yung game natin. So,
nagre-recap or nagsasabi lang ang ating moderator Haru. Again, si moderator Haru ang nagre-red chat sa atin. Hindi niya makikita kasi hinaharangan ni Kim. Joke. Hinaharangan ko? na yung ano. So, idadab ko na lang. Dub ito. Sabi niya, please take note that you cannot leave the water while the battle is ongoing. So, ang meaning niya doon is, dito lang tayo sa tubig. Yan. So, bawal kayong tumalon, lumipad, paalis ng tubig. Yan, di ba? Kasi, bakit ka nga naman tatalon, di ba? Bakit ka tatalon sa tubig? Ang hirap kaya nun. Charot. Ang hirap gumalaw sa tubig, guys. So, ang sequence ng laban natin, since this is a best of 5 match, is Oo. water, air, land, tapos water, land. So, bakit ganon? Kasi yung water and air battle natin, sa Omni Battle lang natin yung ginagawa. So, kung gusto nyo ng land, ayan, malapit na yung PCW natin. Makikita nyo na yung mga bakbakan dun sa, sa Wolf Cub, yan. So, Oo. pero sa PCW natin, ayun, 5v5 lang tayo. So, medyo mas maluwag. Mas kaya nating makita yung mga ganap. Sasali ka ba? Bilang sumali ka ng Omni Battle, sasali ka ba ng PCW? Ako? Siyempre. Depende sa ka-teammates ko kung kukunin pa ako. Kasi 5 lang, di ba? Tapos 10 kami. Grabe, para naman sinabi mong napilitan sila sa team. Napilitan kunin ako. Kung tatanggapin pa nila ako, why not? Ayan. Ayan. So, eto, iniintay natin yung yung players na lang and the GM team. Kasi nga, nagkaroon ng issue kanina, kaya tinatanong ko din kayo if nag-lag ba kayo, na-DC pa kayo. Kasi sa side ko, ewan ko, sa'yo Kim, naglalaro ka ba ngayon? Oo. Observer ka nga pala ngayon. Nag-lag Oo. ka ba? Nag-lag ka ba? Hindi Sorry. naman malag. So, Okay naman ping ko. ayan. Buti natatakpan. Pero, ayun, nag-lag nga ako ngayon. Pero, tignan ko lang ha. So, kasi to prove na lag tayo, guys. Again, to prove na lag yung game at hindi yung ISP natin. Rinaran ko yung diagnostic tool. Pakita ko ba yung yun? Papakita ko ba yung ko? Go CM. I-prove mo. I-prove mo na lag ka. I-prove mo na lag ka. Alanganin kasi magpakita nag-desktop baka kung ano makita niya Tinatago. Hello, Alan Chua! Salamat sa pag-share ng stream. So, at the moment, we're just waiting for the GM and moderator na nagfa-facilitate ng game. Kung okay na yung players natin. Kasi, sila yung mag-verify niyan Kumbaga, okay na ba kayo players? Tapos, tara, game na tayo. Dapat both teams is ready na to play. So, ikaw ba to? Sade, nakita kita, hindi ka naka-hide. Hindi ba tayo naka-hide? Fresh po ako. Si, Modharo ata yan po. Ako din. Kala mo kung sino magsalita, ako din naman, hindi ako naka-hide. Yan, kaka-hide ko lang. Maninita ka, ikaw din naman, hindi ka naka-hide. Ayan. So, medyo matagal nga lang. So, 'di ba, sinabi ko kanina, nag-run ako na latency. So, hindi pa siya tapos ngayon. Kaya siguro na pero yun guys, kapag lag kayo, nasa files ng group natin yung diagnostic. I-run nyo lang. Kasi syempre, hindi naman maiwasan na na naglalag din mismo yung ISP natin. Pero to prove na hindi nga yung ISP natin yun, kailangan nyo talagang i-run yun. hindi namin kaya bang hula. So, teka, pinabasa ko yung mga natin, mga comment natin. Hi, Pirena! Mukhang may nanonood dahil may gustong panoorin. Mga players. So, sino ba? Nagkaroon tayo ng nag-predict ka ba, Kim? Prediction? Yeah.
Na, I mean na, like nag-comment? oo, 'di ba nag-post ng Hindi. prediction? Oo. Ay, walang Hindi. walang kabias-bias to si Kim. Hindi siya Wala akong nag-predict. bias kasi alam kong magge-guest ako. Ganun. Ayaw ko maging bias, baka sabihin ano ako eh, Ayan. may So guys, nagkaroon pinapanigan. kasi tayo ng prediction. So, just for fun lang naman, hindi naman yung sobrang competitive na ano, 'di ba? So, kung tama yung predict nyo guys, may mapapanalunan kayo. Yun lang yun. Si Ano Kim, ba yung reward, CM? ano nga ba yung reward dun? Nag-isa tuloy ako bigla. Wait lang check natin sa page. Hindi ko pisado eh. Sige po. Hello kay Paulo Morado at kay Jeepers G. Hello sa inyo. Meron ba kayong tropa kaya kayo nanonood ngayon? O isa pa Mga kayo sa mga katworks. nag-predict? Isa kayo sa nag-predict. Sa mga nag-predict yata. Oo na. Yung mga nag-predict dyan, 10 RCG. 10 RCG, parang nakatipid ka ng 10 araw. Mm. May nagko-comment, may nagcha-chat sa akin, may bata daw sa likod ko. Ang dilim naman. Ang dilim naman kasi dyan. So, Walang may bata. mga nag-iba ng IP. May naiba yung IP. Wait lang ha. Sure naman ako na wala magpapapilot sa mga finalists natin. Pero kailangan kapag na-DC sila or nag-change yung IP nila, kailangan nila magpa-re-verify. Kaso lang, sino magre-verify? Nandito na ako. I-verify natin sila. Guys, gusto niyo bang panoorin? Gusto niyo bang Live on cam. panoorin paano mag-verify? Napakabilis lang naman. Go! Ipagka-cam natin sila tapos dapat online sila sa character. Ano Opo, ba? need daw po talaga magre-verify, sabi ni GM Jojo. May mga nag-change daw ng IP daw po. Okay. So, wait lang guys. Kaya matagal. Isang uwu naman po, CM at Kiwi. CM, mag-uwu ka, CM. Unahan mo. No. Oh. Oh. Ano? Oh. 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 Parang iba yun Grannyville. Si Perena. Nagbigay ng stars. Ayan, shout out kay Kukus. Ayan, comment na Ala, comment siya. Kukus. Kukus. Wag kang fladder. Fladder yan eh. Spammer yan eh. Malapit na yan i-block. Kaya mo ba daw mag-verify habang nagla-live Oo CM naman. or si GM Jojo na lang? Carry naman. Message ko yung para ano din makita nila yung Paano mag-verify? Hindi. Kung sino yung naglalarong pasaway. Joke, hindi. Kung sino yung naglalaro. Pwede ba yung last round na sa championship, naka-on cam sila lahat? Pwede. Oo. Gawin natin yon. Nice. Papasukin natin. I-interviewin natin sila. Interview natin. Oo. Yung mananalo. Parang PCW lang. Pakulay ka din ng buhok, Kimi. Color violet. Color pink. Bakit ganun? Okay lang. Wait lang Di to ako guys. mahilig mo Wait lang color to. ng buhok. Share ko lang. Parang brown lang. Kasi though gusto ko yung kulay-kulay ng hair. Hindi ko na carry gawin ng literal kasi unang-una talagang mahirap siya i-maintain eh. Oo. Kahit nga brown lang. Masisira yung hair mo on the long run. Tas ilang years ko siya para maging normal ulit. Kaya available naman ng wigs eh. So mag-wigs na. True. Gumagamit na ako CM ng
parang extension na parang may kulay sa baba. Pag trip ko. Ayan. So, wait lang. Wusha po. Nagpalit pa ako ng IP. Okay. Malabo kanina. Wusha? Opo. Malabo po kanina eh. Wait lang ah. May na ang wifi. Ayan, sabi nag-send ng star si Graniville Largo. Sabi niya, shout out Sentinels fam. Ayun. Sabi na eh. Charot. Sabi na merong ano eh. Wait lang ah. May pin talaga Ino-open ko siya lang eh. yung sa verification. Sige po. Nag-send din ng stars, Helena Ibanez. Go Alliance for 50 stars. Yun. Alliance po. Wusha po. Okay. Eh po. Okay po. Kay Brian po. Nagkanta po ako ng bago. Ito po. Miss Salamat Chan, po. nag-change IP ako. Si Tip po, Yuling. Yes. Yes po. Yan guys, nagre-verify si CM Thank you po, Venus Miss Cha. ng Nag-send ako ng bagong IP kay accounts kasi nagbago ng IP address ng iba. Thank you po. So, hintay-hintay tayo. Mag-shoutout muna ako while nag-verify si CM Venus. Pa-shoutout po, sabi ni JC Sanchez. Shoutout sa'yo, JC. Ayun, Al Jeremy Tirol sent 10 stars. Go, Kimi. Yay, thank you. Bakit 10 lang? Dagdagan. Wag kuripot. ako pa yung nagdademand. Binigyan na nga. Ay, nako. Jungkook kun, pa-shoutout. Kimi. Shoutout sa'yo, Jungkook. Sa BTS ba yan? Ay, ayun, si Rishenary D. Casil, pa-shoutout Kim. Chip from Sentinels. Ay, hi Kuya Chip. Ikaw pala yan. Chip Nation. Mali ka ng tinag, Kuya Mac. Si Al Joseph yan. Si Al Jeremy po yung nag-send. Wrong. Ayun, Jason Capana, shoutout mo kaya kami. Shoutout pala sa team Unsent. Kaila, Jason Capanas, Ralph Hello, Ate Malcolm, and Kai Norm. Wait, Sailin, namakat na nga pa-shoutout dito po kanina with pa. matching uwu. Nag-try na rin ako ng Kadiri. dito. Ganun din. Shoutout sa'yo. Okay na yun. Paano ba yung may tono? Perfect! Ay, nakuha niya. With action PM. Marinig doon. Ganun din. Magganito ka. Grabe. Ay, ayun. Shout out daw Ayos naman para yung kay pin ko sa may iba. napapa-shout Dito out sa si PW Cram, talaga. ang number 2 QS daw ng Sentinels. Number 2 QS ka ba? Ikaw lang yata QS ng Senti eh. Ayun, sabi ni YY Gaming TV CM please uwu, masaya na ako. On mic ka muna CM, kahit sandali lang mag-uwu ka para sa kanila. Wala. Ayaw ni CM, sorry guys. Ayaw ni CM mag-uwu.
Ay daw, 'pag may nag-stars daw, may nagbigay ng stars. So, YY Gaming TV, mag-send ka ng stars para mag-uwu si CM Venus mamaya para sa'yo. With matching gano'n. Yung whole complete script daw, sabi niya. Yung yung ano, yung I don't know what you want me to say, yung gano'n daw CM. Hindi alam, we. Wait lang ate Cha, sinubukan ko ulit Ayan, mag-relog. Nyson Ayan, Najodep ganyan na. Diwarab Jr. Kamis Sinubukan, PW. sinubukan ko ulit Dating mag-relog. Sir at Nag-reopen ako ng server. client. Sa mga old servers, shoutout sa inyo. Kamusta kayo? Laro kayo balik. May download link kami like on the description. I think if you're on the phone, it's like below the video. Hi CMV. Kakandidato ka ba ngayon sa halalan? Halalan jokes. Sabi ni Kurt, Louie Enriquez, CM Venus, sana mabasa mo po yung concern ko about sa recruitment event. Thank you. Ay, Kurt, yung about sa mga concerns nyo, yes, binabasa Eto yan ate Cha, nila. nag-login na. And iniisa-isa yan nila. So, there are moderators and sila, CM Venus, iniisa-isa yan nila lahat. So, if kung ano mo yung concern mo, Oo. wait na lang or try to follow up. Eto. Baka sa sobrang dami kasi baka hindi ka Sige, thank you. naabutan or hindi napansin. So, chill lang. Follow up lang. Ay, ala kasi may nag-send ng 100 stars. Isang naman dyan, CM Venus. Oh, ayun, 100 stars. Para sa ni CM Venus. Busy pa si CM Venus, nag-aano pa siya. Tawag na to. Yan. Pagbalik niya, nagbe-verify pa siya ng mga characters. So, yung mga players kasi, may nag-change kasi ng IP address nila. Because, I think, malag yata. There are problems with their connections. May iba nagrereklamo na mataas daw yung ping nila. So, ayun. So, wait lang. Let's wait for her uwu. Babalik sa CM Venus at uuwu siya para sa inyo. Kita mo yung emoticon? Pwede makipagkape sa inyo. 100 stars. Makipagkape sa amin ni CM Venus. Dito, sa live. Papasok ka? Kakape ka dito. Adrian, isang good luck baby naman dyan. Oy, sa Team Alliance ka, di ba? Oh, good luck sa'yo. Anong character ba gamit mo? Bias? Hindi, wala akong bias kasi may friends ako sa Senti, may friends din ako sa Alliance. So, I'm neutral. Good luck sa inyong lahat. Good luck sa'yo, Adrian. Good luck din sa'yo sa lahat sa inyo sa Sentinels. Isang pa nga, Kimi, habang nag-aantay kay CM Venus. 100 stars muna. Ako. Ano Parang ang pangit pakinggan ng Wag na, Kuya Junko. Kadiri po yung ko. Kadiri po yung yung Hindi po ako bagay dun. Hindi po cute-cute yung boses ko dun. Kimi, ba't parang may tao ata sa likod ko? May tao ba? Seryoso? Wala naman eh. Huwag kayo nananakot, guys. Umuulan pa naman dito.
Pag nanalo Alliance, magbubudots ako. Pa-shoutout po kay Roderick. Dagdag my hi. Miss ko na po siya. Ayun, Brian. Pag nanalo Alliance, magbubudots ka ha. Tatandaan namin yan. Hahanapin namin yan. Send mo sa sa Play Park na page at ipopost namin yan, yung budots dance mo. Charot, buot. Ako na yung nag-decide pala desisyon. Yun. Narinig niyo yun? Lalagay daw ni CMB na sa listahan daw. So, Brian, pag di mo ginawa, kahantingin ka namin. Oy! Legit? Legit CM? Uy! May video ka daw dapat. Hahanapin ka namin. Ano yun? Sige po. So, isa na lang daw hinihintay. Nagpa-load lang. Data lang yata yung gagamitin kasi hindi stable yung net niya. So, patuloy tayo sa pagbabasa ng comments. Comment lang kayo, guys. Jungkook, naku. Kinukuya na ako, bata pa ako. Ay, bata ka pa ba? Ano ba edad mo? Kung bata ka, mas bata ata ako eh. Ano po ako? 15 at heart. Charot. Sino-sino po finalists? Ayun. So, RJ, ang finalists po natin, recap ko po, is Alliance versus Sentinels. So, Alliance natin is Team Zain, and then Sentinels is Team Resh. May line up ako dito, CM. Sige po. Server nyo, pagod na. Sobrang lag. Hindi po yung server yung malag po, Ma'am Nikki. I think it's your connection. Kasi naman po, hindi naman po ako lag. As of now, I have a good, clear ping naman. Kimi, pag nanalo Alliance, kain tayo. Ako na bahala sa libre. Sige, padala mo ako Food Panda. Padala mo dito sa address ko. Ngayon, kain tayo. Pero Food Panda. Ako o-order. Ikaw bahala sa credit card o GCash mo pabayad. May video na po yan si Bri. 100 stars, send ko link. Ay, may video na pala. Kuya Paolo, send mo na po. Para ipopost namin pag nanalo yung Alliance. Ano po yung ban sa both teams? Okay, so, recap ko again. For Team Alliance, which is Zain, ang ban sa team nila is Janling, Yeying, Yumang, at Shishu. So, wala silang JL, YY, YM, at XS. Got that? So, Janling, YY, YM, XS. Yan po yung sa Alliance, band ng Alliance po. Team Zain. Sa Team Sentinels naman, Team Resh. Ang wala po sa kanila, ang nakaban sa kanila is Wuxia, Yeying, Shishu, at Qiangshu. Once again, wala silang Wuxia, Yeying, Shishu, at Qiangshu. So, sa Team Resh, wala kayong expect na wala kayong makikitang WX, YY, XS, at US. Wala lag. Ito, wait lang. Okay, kausap na kasi siya. Ayun. So, nakuha nyo ba yun, guys? Perfect. Tapos, bagal nung net. Nung Converge pwede okay pa na, kita mo na. i-discuss CM? Kung sino to sila? Sino ang players? Okay na? Or hindi po? Sige, okay lang. Kahit Sige, thanks. Ay. Okay na. So, ayun. Okay na pala yung verification, guys. So,
So, the game will start in a while na. So, ready na po kayo para sa mga team na pinagpustahan nyo? Or kung kanino man kayo bias, cheer for them. Ayun, sabi ni Dave Doronila, good Yan. luck both teams. Win-win alliance. Ayan. Hello. I'm back. Yung mic ko pala yung back. Hindi naman ako nag-alis ng, hindi naman ako nag-alis ng cam. So, tinatawanan ko pa rin si Kim sa mga sinasabi niya kanina. Yung Oy, uwo si niya. Emma nag-send ng 200 stars na para mag-uwo ka. Hindi kaya, Hinahanap na namin yung uwo mo with matching actions daw. kinikilabutan ako. Yung, tayo nag-omni battle lang tayo dito At may pauwi tayo dyan. Pati ako, ayoko gawin. Kahit Parang 1,000 pa yan, hindi ko yan gagawin. balita ko, ikaw talaga yung gusto nila eh. So, teka lang, balikan natin yung No thanks. Refund ko stars nyo po. Sendan ko kayo pabalik. Sendan ko kayo pabalik. Basta hindi ko gagawin. Yan, guys, okay na yung verification natin. So, nagpalit kasi ng connection yung ibang team kasi nga naglalag sila. So, ayun nga, kung lag ka kasi, yun yung pinamagandang gawin, magpalit ka ng connection para ma-check mo kung yung server talaga yung lag. So, yun. Yung iba nagpalit, yung iba nag-reset na router, so napalitan yung IP nila. Yung iba. So, ayan. Ngayon palang dumating. Ito yan yung na-DC. So, ayun na nga, guys. Ang Team Alliance is using the Zayin accounts or yung Zayin characters, while yung Sentinel is using the Resh account. So, Resh sa screen ko is blue. Then, yung Alliance is red. Yun na. Alalahanin nyo na lang. Nakikita kita, Sade stream, STRM Sade. Sino may gamit? Si Haru po yata. Nako, GG ako. Converge din ako, guys. Ano ba ako? Lag ba ako? Teka, check ko yun. Tignan ko nga. Nag-ano ako kanina, di ba? Nag-latency check ako. Oo. May nagtatanong si Mm. paano daw po yung lumang account sa PW? Di na ba daw ma-retrieve? Luma, as in yung tatlong server pa, malabo na yun. Wala na kasi tayong migration eh. So, kung yung migration, ayun lang. gabi. Ay, sabog daw talaga yung Converge nationwide. Nako, CM nyo Converge. Patay. Paktay ka diya. Ako may hawak ng Ako may hawak na stream. So, dasal tayo, guys. Dasal. Ngayon pa talaga nagloko. Ngayon na may may event. Nako, natapos na yung 1 oras natin, di pa tayo hindi naman, 40 minutes. Tapos na yung 40 minutes natin, di pa nagsa-start yung laban, 2 hours lang yung duration ng natin, ng Eclipse. Yeah. Hindi, ng Eclipse battle. So, 7 to 9 lang yung laban. Oh. Kaya yan. Kaya yan. Kaya pag walang round 2. Joke lang. Hindi, dapat meron. Para exciting. Gusto ko yun. Mga 10 laban. Gusto ko magtuto sila, tapos yung last game nila, kasi diba best of 5 race to 3. Magtuto sila, tapos yung pang 3 nila, yung pang 5th match. Para sulit. Sulit yung finals. Gawin nyo guys. So, Gawin nyo, mga check natin. Bakit ganun?
Bakit wala ako ngayon? Hindi, lag nga ako. Tagal lumabas. Ayun, hindi, normal na ulit. Di ba? Ready na Ay, daw ang ayan. Zayin. Resh, ready? Ready na din sila. Or na kami, sabi ng Resh. Oh, so, ready na Resh and Zayin? Paano na? Nag-buff up na ba tayo? Hindi pa, syempre. Buff Hindi up pa na po. eh. Both teams ready pa, sabi ng system. Yeah. Baka na-DC naman yung announcer natin. Dami Oh, aberya. ayun, buffs up na. Yan, buff up na. So, may nagtanong kanina. Sabi nila, sino daw yung naglalaro. So, kung gusto nyo malaman kung sino din yung naglalaro, as in yung mismong naglalaro per character, so, sasabihin ko yung character name nila, baka kilala ninyo. So, for Alliance, ang Wushi nila is Adrian, Yu Feng is Defensio, Kiangshu is Chrysler, Fashi is Blight, Hunling nila si Rito, Yaoshu nila is Axel, Wusha si Vongola, Yusha si Kay, Yuling nila si Tip, and Yaojing nila si Arius. So yan, kung tropa nyo yung mga yan, sila yung naglalaro ngayon. So sa Sentinel naman, ang Yaoshu nila is si Hellenic, ang Janling nila si Ju, ang Wushi nila is si Kit, Yuling nila is si Obsidian, Fashi nila si Helamony, Yusha nila si Blue, Hunling nila si Sai Mei, Yu Feng nila si Jaden Yaoshu o Jaden YS. Yumang nila is Childe and Yaojing nila si Kriza. So yan, kung tropa niyo yung mga yan, sila yung mga naglalaro ngayon. And tignan natin yung kanilang performance sa first round ng ating championship na first round. Ulit-ulit, sinabi mo na first round. Oh. Ayan. So, inintay natin, buff up na sila. Usually, yung buff up natin is mga 2 to 3 minutes. And actually, nag-request din ang ating teams na gusto nila ng, anong tawag dito? Sinulat ko yun eh. May rine-request sila eh. Yung sinabi mo kanina po. Yeah. Ano yun? Charot. Sinulat ko talaga yung mga request nila eh. Tapos magpo-photoshoot pa ako mamaya eh. Alam mo, tapos na. Strategy time. Ayun, strategy. Ayun. Naka-off Gusto kasi nila yung, strategy. naka-off kasi yung ano ko. Off ko. Ay, nag-counting na. Round 1 starts in 3, 2, 1. Go! Ayun! Nag-start na. So, mabait ang Resh, walang gumalaw before mag-go. Siyempre, same yun sa ating Team Zayin. So, ayun, nakita ko na madaming bursts coming from the Zayin team. It's too early, pero sinabayan sila ng burst ng Resh. So, tignan natin. Ay! Nadapa agad yung Yaoshu. Ano? Ba't ganun? So, down na ang Resh Yaoshu, sabi nga ni Kimi. So, let's see kung sino pa ang mga casualty natin. So, I can see, ayun, Resh, Yusha. Down na rin. Maghanap tayo ng mga nalulunod na character. So, for now, tignan nyo. YL. Wala na ding YL ang Resh. Wala na ding Yu Feng ang Zayin. So, for now, yan. Zayin, ano to? Zayin Wushi nga ba is down din? Yeah. Yes. So, Zayin Wusha is down din. Merong hindi gumagalaw dito. Free hit yung Wushi ng Resh sa baba. Yes. Yung target niya. Yung Fashi is nag-hit while trying to survive. Kasi kanina, ayan, hinihit siya eh. Ayun na. Dumapa na. Ayun na nga. So, wala nang Fashi ang Zayin. Nag-blink siya eh. So, ibig sabihin may tinatakasan siya. Kaso lang yung naka-target sa kanya is range din.
Oo, dumapa na din yung YL ng ano, Uy, may dalawa. Zayn. So, ang natitira na lang is Wuxi ng Resh. Yun. So, meron pa pala tayong hindi nakikita na bakbakan doon sa dulo. Ayun, no? O Yusha. Ayun. Sino to? Yan. Yusha Sayang, hindi ko versus naririnig. Yung Wuxi Yao natin, Jing. walang... Hindi ko alam bakit ganun yung ginawa niya, pero ayan. Buhay Oh, na buhay masakit yung yan! Yung Wuxi! Tignan mo din. Tignan buhay yung na buhay Wuxi. siya! Tignan mo Free yung hit. Wuxi. Sobrang free hit niya, promise. Pati ang Fashi. So, buhay pa yung Nooks ng Resh. HL at So, Yao Jing. HL na lang natitira. At Oo. Yao Shu. Hindi. Para sa Zayn. Ayun, wala nang HL. Ayun. At wala na rin Yao Shu. Yeah, mukhang... Ayun. Teka, So, tingnan natin. Resh is, yung buhay sa again, Resh. Resh is Sentinel, guys. Resh is Sentinel. Oo. Zion is Alliance. So, tingnan natin. Round 1 goes... Yun na nga, round 1 goes to Team Sentinel na nga, guys. So, balik tayo sa scene natin. Balik tayo dun sa may mga mukha naming, ano. So, 4 pala yung buhay sa ano, sa Team Resh. JL, Yao Jing, Fashi, tsaka Wuxi. Medyo mag-recap tayo. So, matagal. Wala pa. Puro 0 para sa akin. Ayan. So, nag-ano na. So, for the Resh team, meron tayong Janling with 5 kills and Wuxi. Sabi nga natin, free hit yung Wuxi. Tapos, naka-ano siya. Yung red na buff. Diba? Kasi def and attack rating. Def and attack. Oo, Naka-ER lang siya. Naka-ER siya. So, masakit yun, guys. Oo. Actually, hinayaan nila. Pag nakita mong nakaganon, wag mong anuhin. Hindi talaga, hindi. Very wrong. Very wrong. Oo, hinayaan nila. Free hit, sobra. Pwede mo, kasi baka kasi minamaliit nyo ang Wuxi, pero kapag ganon yon yung setup niya na bigla siyang pang-nuk na talaga. Walang tumutoka sa kanya. Wala eh. Wala. Uubusin talaga kayo. So, ayun na nga, guys. For the Resh team, magandang performance from the Janling and the Wuxi. Yes. Based dito sa ating battle statistics. And syempre, hindi naman magpapahuli yung Qiangshu ng Alliance. So, may 2 kills pa rin naman siya. Yes. So, sa Alliance, hati-hati sila sa kill. Meron yung Fashi, Yao Shu, kasi nag-auto umaangat eh. Charot. Oo. Yan. Pero ang natira sa sa Sentinels is yung party na yung line-up din na yung class na parang pwede na yung ubos eh. Kasi JL, Yao Jing, parang pag nakombohan ka ng dalawang nun, ano din po eh. Parang sure may mamamatay talaga. Lalo na dalawang Haganukis pa natira. Yeah. Fashi at saka Wuxi, GG talaga yun. So, madami pa namang laban, guys. This is, best of 5, race to 3. So, 1 pa lang ang, set. Meron pa silang 2. Ganon. May kailangan pa nila manalo ng 2. So, sayang, di ko naririnig yun. Parang na-intriga ako dun sa isang chat eh. Kasi gusto ko, mukhang may tumatawa dun kanina eh. So, gusto ko kasi yung isang chat yung group chat ng nagfa-facilitate. Yung si Modharu and si GM Jojo. So, sila yung nag-uusap. Nag-uusap tayo for the stream. Sila nag-uusap sila for the, yung laban. Oo. Laban. Yeah. Ang ganda ng laro. So, hindi ko pa natatatak sa utak ko yung wait lang. Lalagay ko na nga dito.
Altitude po. Ano daw yung altitude na isa-set? Parang ang last time 66. Pero hintayin na natin yung sila magsabi. Ah, Yung ating mga ayun, may nagpalit ng connection from Sentinels kasi malag daw po. So, go, habol. may magpapalit daw ng connection from fresh. Meron naman silang di ba? Kaso magre-verify na naman yan. Teka nga. Magre-record ba? Narinig. Sige. Nagalit. Lol. Bata lang. Pwede daw mag-recon CM. We start at exactly 7:55 daw. 7:55, 2 minutes. So, server time tayo. Nagulat ako, start na 7:55, 7:55 na sa oras ko. So, server time tayo. Meron silang 2 minutes para dun sa mga nila, mga problema nila. Yung mga recon na yan and everything. So, kunyari, sa tingin ko, ganito yan. Since yun nga, yung nagfa-facilitate ng tournament natin, sabi, 7:55. So, pag nag-buff up, yung buff up natin, meron naman din kasing, sabi ko nga, 3 minutes yata yun, 3 to 5, basta yun. Umabol kayo sa buff up. Kasi guys, mas magkakaroon tayo ng problema kapag hindi natin inabutan or yung 9 PM. Parang na-expirean tayo ng clan kasi battle. 2 hours lang pwede sa Eclipse. Ba't naman po ganun? Habol. Yeah, hahabol sila sa buff up. Ay. To prepare every round. Oh. Oo nga, yun yung sinasabi kong strat time nila kanina. Ang strat time is, sabi ko nga, buti sana kung nakapag-start kasi tayo ng 7 at talaga agad eh. Ang strat time supposedly na ibibigay sa kanila is mga 3 to 5 minutes lang din. 3 to 5 minutes doon, then 3 to 5 minutes din sa buff up. Diba? So, okay na sana yun eh. So, ayun. So, actually, hindi naman din nasusunod. Ayan o, 9:55 na. Hindi pa naman sila nagba-buff up. Tanong natin. Ready? Resh? Ngayon pa kasi talaga nagloko yung Converge. Ba't ganun? Converge, ayusin nyo. Okay naman na sa akin. Hindi pa daw ready ang Resh. Hindi pa. Nag-recon yung isa nilang character, isa nilang player. The match 1 has ended at 7:50. It is already 5 minutes to prepare. Ilang minuto kaya yung pagpunta dito sa Fayway galing sa Headquarters? 5 minutes. dapat kasi habang naglalakbay kayo. Charot. Nag-recon na. Habang naglalakbay kayo, dapat nag-uusap na kayo. Gagay. Kami naman yun. Time management. Multitasking. Oo, multitasking. Habang lumilipad kayo, nagsistrategize na kayo. Nagsistrategy na. Charot lang guys. Pero oo, mahalaga kasi sa mga ganito na yun nga, nagsistrat kayo. Pero kasi,
Kaya nga kayo binigyan ng time mag-practice. Yung strat ninyo is before the tournament. May pinanood pa kayong tournament na habang naglalaro sila, doon sila parang ano na yan eh. Nagsa-strategy. Skill nyo na dapat yan. Nasa skill set nyo na. Masanay na kayo. Yung practice ninyo, dapat na practice na yung ano ninyo. Kamay, yung utak nyo, di ba? Sa gagawin ninyo. Yung strategy, kapag sinabing strategy, siguro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ayan, kung ang strategy yung gagawin ninyo. Dapat linatag nyo na yan nung nagpa-practice kayo or kahit nung mga nag-aano pa kayo, nung mga past. No, ba yan? Tumbok na to. Sarap. Yan. Yung mga past na laban. Ayan. Hindi ako nagpapagaling, guys. Pero kasi, yung oras natin, while doing this tournament, syempre madaming nanonood din, nag-iintay sa inyo, di ba? And madami din nag-a-assist sa atin. Yun nga, yung nag-a-assist sa tournament and sa stream. Yan. So, syempre, ayaw natin na madamay sila na mabagal tayo. Yan. Yun lang. Charet! Pero sure naman ako na tong dalawang teams na to nag-practice. Pero kumbaga kabado sila and gusto nilang ibigay yung best nila. Syempre. Kaya gusto nilang magkaroon ng strat time din. Pero ayun nga. Binigyan naman pa rin. Binigyan pa rin naman. Pero share ko lang guys na generous. Let's be yun. Let's be punctual. Ayoko sabihin yung word. Parang hindi bagay sa'yo, CM. Parang gano'n. Ano ba yun? Pa-whisper. Sige, alisin ko yung mic. Sige daw. Ay. Ayun, nag-start na. In 3, 2, 1. Game. Gulat ka. Hindi ko nakita yung buff up. Ayun, sorry. Nag-buff up sila kanina. Pero ang dami ko kasing daldal kaya hindi ko nakita. So, ayan guys, nag-CCD para na sila and hindi ko alam kung sino. So, ayun. Oh my gosh, ang hirap talagang, ang hirap. May nakita akong tumitira dito. Ayun, so, may na-tag team dito, Resh versus the Yufeng. Fashi and Yufeng. Pero may isa pang tumitira sa kanya Wushi. So, tag team sila doon. So, I think meron na bang nalagot na wala na. Wala pa. So far, wala pa naman. So, mas nakikita ko yung mga blue ngayon. Ang problema ko is napaka-wide ng screen. So, Zayin wala nang Yusha. is down. Yusha ng Zayin is down. Okay, Zayin then ng QS, yan. QS Zayin is down. Yan. So, YJ nakikita Zayin natin is na down. yung Resh Yumang is free hit lang siya. Ang target niya ay Yaoshu. So, Yaoshu. sana nawa, meron siyang katag team doon sa ginagawa niya. Ayun. Wala nang Yuling ang Zayin. Ayan. Wala so, na din silang Fashi. Ayun. Ang target pala ng Zayin Dark Yaoshu is, nagwa-one-on-one sila. Nagwa-one-on-one sila. Yung Yumang saka yung Fashi. ayun, meron na. May iba nang tumira. So, ayun, mamamatay pa nga siya. Patay siya. Patay Wusha si na lang Zayin. natitira. Okay. Wusha HL. So, ang natitira na lang for the Zayin is the Hunling. Dami pang Resh. Ayun, wala na. Hi, Resh. Hi, Resh. Hi, Resh. Ay, parang wala yatang dumapa sa Resh. Hindi tayo sure. Tignan natin. Hindi na pala to accurate kasi second round na to. Pero overall game statistic natin to. Na-refresh na kaya to.
Oh, wala nga. Walang dumapa sa resh. So, Oh. ang Janling has 6 kills. Fashi, isa. Yumang, 2. Humabol yung Wuxia. Sabi niya, ay, yung Wuxi humabol. Sabi niya, hindi. Ako ang killer nito. So, 6 kills din siya. Pareho sila ng Janling. Yao Shu, 2 kill. Sa Zain natin, may 1 kill sa Fashi. 1 kill sa Yao Shu. 2 sa Qiangshu. Hindi nag-move yun sa Qiangshu, no? Hindi. Medyo mahirap talaga. Mahirap yung Mahirap kasi talaga gumalaw dito sa sa water saka sa air. Air. Yeah. Baka pala sa land, babawi sila. Syempre. Dapat bumawi kayo. Mm. Pero kita mo, GL tsaka Wuxi talaga yung top hits ng mga top killers ngayon. I wonder kung tinarget nila. Dito pwede tayo makapag-focus dito eh. Kasi Hindi ko medyo nakita. mas madali yung camera dito kapag kaysa yung air, grabe, pati altitude babantayan mo. Oo nga eh. At Hindi ko nakita patag yung tayo. kanina. Nasa patag tayo. Sunod tayo kasi hindi ko alam kung saan sila pupwesto. So, again, sa mga bago dyan, Alliance is using the Zain account and Sentinel is using the Resh account. So, yung Resh sa screen ko is kulay blue. So, kita nyo naman yun kanina sa flight nila, and ngayon, ang basehan is naka-fashion sila. Tapos, Alliance is Zain, naka-red sila, then armors. Yun. Armor. Ayun. Best of 5 po ba? Yes. Best of 5, diba? Yes. Best of 5, race Best to 3. of 5. Oh, ayun. We will give So, 10 minutes interval per match. Oh. Wow. Oo, pwede na. Kasi 8 ngayon. Pwede. Then, kasama na yung lipad doon. GM, kasama na yung lipad doon. 5 minutes po yung lipad. Ang tagal. Kala mo nag-trip ako. Seryosong tanong yung GM ah. Sabihin mo sa kanila kung included yung lipad doon or yung lakad. God spot. Para mag-God spot sila papunta doon sa location nila. Mag-God spot papunta. Mas mabilis yung God spot, di ba? Kaysa sa lipad. Sa lipad, oo. Anong score? Albert, the score is 2-0. In favor 2 of... goes to Sentinels. Yeah, in favor of Sentinel at the moment. Yes po. 2-0. Sa Sentinels po yung 2. Yes. Anong stage na po yan si This is the third stage round. Yeah. Cancer. Charot. So, ito yung unang laban na finals. If manalo yung Sentinels, meron pang laban. So, kasi twice to beat ang ating alliance. Since wala silang talo. Wala pa silang talo. Wala pa. Yes. So, yan. Meron silang 10 minutes. Nagsimula siya nung teka lang ah. Sabi, we will start every match on time whether you are disconnected or not. Yan. Wow. Strict naman. Strict tayo sa finals. Yeah, strict yung namamalakat ng ngayon. Bilang finals na. Pero, yun, share ko lang. Charot. Share ko lang. Dapat na sila masanay. Lalo na magpe-PCW na. So, di talaga bagay sa akin. Charot. Nangangaral. Nangangaral. Nagle-lecture dito. Nangangaral kasi.
Napapagalitan na sila. Pwede ka na maging So, nanay, CM. hala ka siya. Teka lang. I-ano natin. Naging na. Baka mamaya, hindi ko alam kung saan ako pupunta mamaya eh. So, ang Team Alliance is at 420,550. 420,550. Yan. Save natin yan. So, ayun na nga. Hindi, kasi guys, kapag nagko-compete ka, Ayun na. hindi, ayan na. Go, pakinggan niyo ang pangaral ni CM. Nay! Makinig kayo na mabuti. Hindi, ayun nga. Kahit saan naman kayo nagko-compete, guys, always be prepared. And susunod sa guidelines nung sinalihan yung competition. So, pasensya na kung kung siguro minsan may mga nababago, di ba? Kahit yung mga events natin, kahit yung events. Pero eto, as sa tournament muna tayo na, yun nga, may nagbabago. Ay, like ngayon, nagbibigay tayo ng 10 minutes. Wala yan sa natin. Wala yan sa mechanics natin. Pero as requested, di ba? O, di ba? Yes, May nagbago. correct. May 10 minutes every match. O, mabait pa rin yung mabait pa rin yung GM. Mabait pa rin sila. Kaso naging strict nga lang siya na magsa-start tayo. Talaga, kahit madisi kayo, kasi nagbigay sila ng 10 minutes before. May time kasi. May hinahabol kasi na time sa Eclipse. So, we have to stick on time. Kasi 2 hours lang, di ba, CM? So, Oo. 50 minutes na lang actually ngayon. Yes. 50 minutes and ilang matches ang max natin. We still have oh my gosh, pangatlo to. So 7. May 7 pa. Possible. Kasi kung man na nagtutu sila, 'di ba? Kunyari nagtutu sila. O, 'di ba? So kung ma-full natin yung 10, hindi tayo aabot. Hindi tayo aabot kasi 10 Hindi minutes per aabot. match eh. So 70 minutes yan. Guys, 70 minutes yung time na binigay every match. Hindi na kasya sa natin. Hindi na kasya. Tama. Oh, hindi na pala trasha. Okay, we will start the match at 8:11 p.m. Ayun, 8:11 daw ha. 2 minutes na lang. Kasi 8:11 na sa akin eh. Oo, diba? It's been 10 years, PW. Beast City yan. No, Geo. It's Eclipse. Oo, pero sa likod siya ng Beast. Sa likod na ng Beast. Oo. Pero etong mapa na to, kita mo yung mapa. Wala yung Beast City sa kanan. Kasi this is Eclipse server. Kung saan Eclipse pwede magkita yung sun and yung moon para maglaban sila. Yes. So, saktong-sakto naman na ang naglalaban ngayon ay from Alliance from Sun server and Sentinel from New Moon, diba? So, New Ana Moon. Colleen, salamat sa stars. Ayun, nagpapa-shoutout siya sa number 1 Wushi at number 1 YJ nila. Pinakamagandang YJ pala. Si Ate Kyo, aba, pinakamagandang Yaojing ng Senti. Baka may nanonood na Yaojing ng Senti dyan, magreklamo na kayo by sending Si another Sailin. star. Charot. Sailin. Di ka ba maganda, Sailin? Mas maganda ba daw si Ate Kia sa'yo? Magsasend na yan si Sailin. Sabi, hindi, ako ang pinakamaganda. Charot. Hindi. Sobrang humble ni Sailin, di yan sasabihin. Pero i-chat niya yan in personal. I-PM niya, ako yun. Pero hindi niya sasabihin in public. And Ayun, kay buff Mother up na. Chino. Ayan, buff up na daw pala. Oo. Oo nga, Puffs no? up na. Oh, tapos may buff up pa tayo. Yung buff up natin, tumatagal ng ilang minuto din yan. Oo. Sinasabi So, ko parang sa inyo. nahulog na, parang 15 minutes. So, again, guys, sa mga bago dyan, Alliance is using Zain accounts and Sentinel is using the Resh account. So, Resh blue, Zain red. So, yan. Sentinel ang Resh. Gusto kong i-ano sa ko para kanina ko medyo late ko kasi nakukuha yung nila eh. Kaya wala. Yung sa comments? Sa ano? Hindi, yung kung anong team yung gamit nila.
May nag-comment, nagtatanong siya, question po, nag-download ako ng client ng PW kaso black lang siya 'pag binubuksan ko. Mag-update ka ng graphics card or mag-install. Oo, yun. So, naka-AMD ka? Yan. Magsa-start na, guys! Start na. Game only ko na. Yan, counting na in 3, 2, 1, and game! Go! Tignan natin ang ganap ng Senti. Hindi sila naglalakad. Ay! Ala! May naiwan. Ay, ang layo ng tinakbo palikod. Palikod na takbo. Palikod. Sino? Sige, Ayan na, sige. Ano guys. yan? So, teka, tignan nga natin yung yung mga magaling pumatay sa kanila. Hindi ako bias, guys. That is, yun yung sinabi ng statistic natin. So, yan. So, naka-burst yung GL. Senti Janning, ang target niya ay Yao Jing. Mabubuhay ka ba, Yao Jing? Na-shift siya sa Wuxia. Bakit siya nag-shift sa Wuxia? Kasi yung Wuxia yung lumapit. Agaw buhay. Ay, ayun. Nakapag-abso pa. Medyo mas mahirap patay ng Wuxia. Yung kaya? Yung Wuxi. Asa na yun? Speaking of Wuxi, dahil sa nag-burst siya, nakita ko siya. Ang Resh Wuxi is now targeting the Zion Yaoshu. I wonder kung tinount siya dahil nag-burst siya. Kasi kaka-burst niya lang. And hala, YL yung target ng Janling. Patay ang Yaoshu. Napatay? Yes, then nag-burst na naman siya. Bilis ng burst, bilis ng chi niya. Napatay din yung Yufeng. Ang target na niya. Yung okay. Ng Senti. So, tag team ang Wuxi and ang Yusha ng Senti. Oo. In hitting their targets. So, yun ang plano. Nakapag-abso po yung Wuxia. Ba't mo po hinihit po yung Wuxia? Siguro ayaw niyang pakawalan. May mga taong, syempre, di ba? Ayaw pakawalan. Sana all. So, akala mo lamang na ang Senti? Hindi. Ang dami pang alliance. Burst coming from the alliance Hunding. Ang target niya is Fashi. So, nuker ang kanilang Hunding. So, nakatag-team ni YG at Wuxi para sa Wuxia. Napansin niyo ba bumaba yung Wuxia. na meron pang Yuling ang ating Sentinel. So, nung nag-burst yung wala na. Ayun. Na-down na yung Fashi ng Zayn. HL na lang natitira. Ayun, guys. So, ayun. Wala na din yung HL. Wait lang. Omni. Ay, challenge. So, update ko yung challenge natin, guys. Hindi ko pala nalagay. So, i-comment ko na lang. Ito yung challenge natin. Tapos, i-pin post ko. So, yung challenge natin, since nanalo ang Sentinels, meron pa tayong final. Ganun. Bakit nawala yung bracket ng anyari dito? Nawalan na DC yung dalawang players ng Resh at ng Zayn. So, dalawa-dalawa sila nawalan ng players. Wait lang. Both team lag. Sige. So, paano mo na, parang feeling ko tinatawag ako eh. Wait lang. Sige po. So, ayun guys. 3-0. The score is 3-0 in favor of Sentinels. So, malag. Lakas nyo, pati kami na DC. Ayun nga. So, ang daming na DC din pala talaga.
Ayun. So, inaayos po nila bonus. Hmm, guys, hindi namin kontrolado pasensya na if maraming na-busy or na-lag, hindi po kasi namin kontrolado pa talaga yung mga sa ano, connection. The game itself is not ano naman, I think. So, ah, ayun nga. So, pinag-uusapan na nila paano yung ano kasi, hindi po kaya ng time. Hmm, kung may possibility po na lilipat po tayo ng map. Kasi po ayun nga. Pawala na yung tawag nito? Oras natin. Hindi na siya enough for hindi enough yung time for 5 more rounds. Hmm. Yeah. Territorial battle po ba yan? No! Celine, it's Omni battle. It's clan versus clan. Oo. Ayun. So, nagbigay na ng waypoint and this will be 4, 5, 7. Puntahan natin yung location. But, ayun nga. So, pinag-uusapan nila ngayon, anong gagawin? Kung saan kung ililipat ba yung map or puputulin ba yung ano kasi, paubos na yung time and hanggang 9 lang tayo puwede dito sa Eclipse and we still have 5 more rounds to go. And per game takes around 10 more minutes. 10 minutes per game, 'di ba? So, parang hirap tayo ngayon, paano 'to, ganito, paano 'to i-a-adjust kasi iluluwa talaga dito sa Eclipse. Kasi hanggang 9 PM lang tayo. So, while they're still deciding what to do and where to go, dito muna tayo sa ano, water battle na naman ulit. Water battle. Balik tayo sa water battle. Yeah. So, yun nga. Paano ba yan? 8:21 na. So, hirap talaga lahat ngayon kasi may problems kasi sa connection yung iba, may nadi-DC din, and it's taking a lot of time to prepare kasi ayaw mag-ready ng team kapag may kulang sa kanilang party. And I understand kasi naman talaga pinagpreparan niyo and ayun nga, sayang naman kung madi-disconnect lang. Hindi kayo makapaglalaro. Pero ayun nga, may time limit kasi talaga so we have to adjust and I don't know, di ko alam anong sasabihin. Kasi hindi ko alam if sa server yung problem or sa connection talaga. And I don't think naman sa server kasi hindi naman ako nadi-DC and I have a clear connection naman. Oo. Oo. Yeah. True.
So, ayun nga. So, mahirap i-justify kung ano yung problem if connection problem or server problem kasi hindi naman talaga. Mm. Oo. So, Ayun guys. ayun. You I'm can't back blame ulit. us. Charot, you can't blame us. Bakit bigla ka nagkaroon ng kasalanan, Kim? Nag-mute lang ako. Don't blame us. Bakit parang kasalanan namin? So, ayun na nga guys. Kasi as Charot. I was saying kanina, hanggang 9 lang supposedly ang Eclipse battle natin. So, since dahil nga may mga na-DC kanina, na-change ng IP, etc. Medyo, ang naging start natin yata is 7:20 na ba? Parang, basta medyo later na. Tapos, ngayon, syempre, second batch to. So, meron na naman tayong 5 rounds. Best of 5 kasi to. Tapos, max, minimum of 3. So, humingi sila ng di ba kanina yung 10 minutes nga. So, 30 minutes agad yon per round. So, kung hindi siya matatapos ng 3 rounds, ngayon, kasi hindi pa rin sila nagsisimula, mag-8:30 na. So, 3 round na lang talaga yung minimum natin. So, kung walang mananalo ng after 3 rounds, malamang sa malamang is lilipat sila ng account. Then, magsa-set up. So, hindi ko alam kung mas-scroll up ko pa yon pero hindi na. Nag-ano kasi ako, kumbaga emergency nga. Just in case nga na mangyari to, naisip na namin kanina, nag-prepare kami ng schedule for another account. Hindi pwedeng resh at yung gamit nila. Hindi iba na. Ibang account na yung gagamitin nila. So, magsa-setup na naman sila. But this day pa rin po? Oo. Like tonight? Yes. So, ang nun is 8 to 10, hanggang 10 pa rin naman yun. So, may isang oras pa yun. Pero, yung setup time nila, katulad nung mga before. So, hindi na sila magsa-setup ng damit. Ang sa-setup na lang nila is yung skills nila sa pagkakaalam ko. Kasi ang kokopyahin is yung mismong account nila. Pero parang feeling ko mas mabilis kung ipapa-set up na lang sa kanila kasi yung i-copy yung nila. Bahala na sila. Sila yung gagawa niyan. Yun sa tournament natin na sila GM. So tayo, focus tayo sa stream. Charot. Wala pa yung uwo ni Oy, yung uwo mo may nag-send pa naman talaga ng 200 stars para lang marinig ka mag-uwo. Ano yun? Refund? I-refund mo ulit daw. Wala, hindi ko nga. Hindi. Charot. Ayaw. Sabi niya, private server ba to? Hindi to private server. PH server to. Yan, we will proceed na daw. 8:25 server time. O yan, 8:26 na. Hinihintay ko yung buff up. So, proceed na daw tayo guys, sa wakas. Ayun. Mag-buff up na. Wait, wala pa Wusha. Ay, wala pang Wusha ng Zayn. Oh no. Nako, sabi continue kahit may DC. So, humabol siya sa buff up. Bakit late? Yan, galit na naman si GM Jojo. Na-DC yata. Na-DC ya. Paturo mag-English ng ganong accent. Al Joseph, tara, one-on-one tayo. Video call. Let's talk in English. Let's have a conversation in English. What accent do you want me to how do you want me to speak to you? Okay. So, kaya wala pa yung isa. Akala niya talo na sila. Nag-out kasi sabi niya, akala nila. Oo, kaya nag-si-out. Twice to beat sila. Hindi nila alam. Hala ka sila. Hindi nila alam. Ito, pagalitan. Bakit kayo? Ba't kayo nag-out?
Pagalitan yung team leader ng ng Alliance, hindi nila alam na twice to beat sila. O yung mga winners, nasa upper bracket kayo nasa winner bracket. So, dapat Yeah. twice First time kayong nila matalo. tatalunin. For your information, Oo. first time nila matalo kanina. Tapos best of 5 match nga. Oo. First Ba't timer kayo po. nag-out? Oh my God. Hindi ko alam kung bad trip si GM ngayon or tumatawa, pero bad trip kasi siya kanina. Parang ako Hindi ko natatawa natatawa ako. yan, CM. CM, natatawa ka? Ah, Tumawa ka po. ay nako. Sinising na yung team Hindi, leader nila. siguro ang Bonus daw. advice ko lang is ayusin na yung SADE accounts or ano nga ba Oo. yun? Yung isang account ayusin na para prepared na tayo ibigay sa Alliance and sa Sentinel. Kasi sure na sure ako hindi na kasya to. 8:30 na. 8:30 na tapos Hindi na, meron pang ganong oo. issue. 'Di ba? Natatawa ako. Nag-log out kasi talo na. Hindi nyo alam. Grabe. Buti Hindi pa yung nanonood, alam nilang twice to beat kayo. Oo nga. Yung naglalaro, hindi nila alam. Ay, nako. Ay, nako. Ay, naku. Nauna na sila. Inunahan na nila mag-out. Yeah. Sana nawa, ibig sabihin, hindi sila nagplano kasi nag-out yung siya eh. Kasi, dun sa yun, so nakita nyo na kung ano yung nangyari kanina, di ba? Kunyari, sa water battle, alam nyo na yung nangyari kanina. Mm-mm. So, pwede na kaya nga kayo binigyan ng strat time. Kumbaga, mag-strategize kayo kahit papano. So, parang, oo nga naman, hindi nga naman nagsistrategize yung ibang players while on turn na. Pero may time kasi sila eh. Meron, kunyari, sa Dota or sa LoL, may ban pick sila. Habang nagba-ban pick, pwede naman sila mag-usap, di ba? So, yun na True. lang siguro. Meron talagang medyo break time ng konti. Hindi naman po kami aabot sa 4th round. Matic 0-3 agad. Tapusin na po. Oh, wag naman ganun. Oo nga. Stay Grabe sila. positive. Oo nga. Grabe. Lakas-lakas nyo eh. Wala pa kayong talo. Ngayon lang oh. Oo nga eh. Sa Alliance nga ako kinakabahan eh. Sabi ko magaling talaga tong Alliance. Dapat ayusin to ng grabe yung practice na alalahanin niyo. Grabe practice. Wag kayong ma-down na natalo. Tandaan nyo galing sa talo tong mga galing sa talo yung mga yan. Hello. Grabe naman. Hindi, lower bracket sila eh. So, natalo na din sila. So, gawin nyo inspirasyon yung kalaban ninyo, di ba? O, talo sila. Tapos, ginapang nila hanggang dulo. So, kayo, one time pa lang kayo natatalo, magla-log out na kayo. Oo. Wag ganun. Diba? Lahat ng players. Grabe naman. Lahat kayo, mga players. Pag natalo kayo, huwag kayo magalit. Huwag kayo disheartened. Kasi, bilog ang mundo. Aangat din kayo. Yan. Wow. Sabi ako ng ganyan, pero pikunin din ako pag natalo ako. Bahala na kayo, patayin niyo na ako. Ganun ako pag lagi akong talo eh. Yoko na. Ayan, game starts na. Game only Ayun, na natin, guys. 3, 2, 1. So again, guys, Resh is Sentinels. While ang ating Zayin is the Alliance, yung red. Ayan na, guys. Nadisi na ba ako? ASD. So, nauunay na yung Yaoshu ng Resh. Hindi ko alam kung nadisi ako, hindi sila gumalaw. Gumagalaw na sila si hindi, kanina. So, ayun na nga. Burst coming from the Zayin Yaoshu. Ang target niya is Hunling. Tignan natin kung mamamatay. Kaso lang, ang layo niya pa eh. Target niya Yaoshu. Ito, tignan natin tong yung nasa harap na lang muna natin yung tignan natin kasi ang layo ng Yaoshu eh. Ganda ng pastuhan ng YM mo. Naku, yung target ko pa yung namatay. Hindi ko maklik yung Janling. Ang laki-laki niya, hindi ko siya maklik. Wala na, talo na. Ala. Free hit ang ating free hit ang ating Sentinel Yumang sa gilid-gilid. While, bakit? Alam mo, hindi ko alam hindi ko makita kung anong nangyayari. Ay, nabigyan niya yung YL.
God. Ayan. The So, model ang died. Ziyin Yaojing natin Patay. nandito. Kaso lang, wala siyang kasama. Parang nawiwirdohan ako. Mm. Nawiwirdohan ako kasi parang napakahiwa-hiwalay nila ganun. Hiwalay sila. Yan. Tignan mo yung mga bangkay nila. Yan. Illuminati. Charot. Illuminati. Hindi, joke lang. Square pala yun. Yan. Bakit meron? So, ayun. Ang dami pa rin natira sa resh. And it's over. Teka lang. Wait lang. Buhay yung YM, Wuxi. Oo nga. So, ayun guys. This round goes to Team Sentinel with 4-0 in favor of Sentinels. So, yung JL, 8 yung kills niya, yung Wuxi nila, 9. Grabe. Bargs. Oo. So, ayun, panalo na yung Team Senti for this round. Parang sumuko na yata yung alliance eh. Hindi ko alam kung lag ba sila o hindi sila gumagalaw. Sabi stop dance daw sila. So, baka naglalag sila. Kasi, connection problem kasi hindi natin pwede yan maayos. Parang If yung sa isa, team, ang ginawa niya is nag-adjust siya ng connection niya. Nagpalit talaga siya, nag-data siya. Diba? Nag-data siya. So, hindi po namin alam anong gagawin pag ganun. Pag hindi nyo, pag problem sa connection nyo, wala po kaming magagawang Kasi solution dyan. tayo ngayon kanya-kanyang venue. Kanya-kanyang venue. So, kung naka-on ground tayo guys, iisa lang connection natin. Yun, pwede nating anuhin. Pero kasi ito, as you can see, yung live natin tuloy-tuloy, hindi pa ako nadi-DC. Sa akin din, hindi naman din ako nadi-DC. Pero Globe kasi ako. So, baka, yun nga, sa Converge at saka PLDT nga daw yung problem. So, I don't know how to deal with that. Hindi ko po alam paano tutulungan yung ganyan. Mag-guest tayo. Laki ng mukha. Kita niyo kung paano ko kainin yung buhok. Troy, Abaru Medina, saan pwede mag-install ng PWPC? May link kami sa description. Wala sa description. Ay! Bakit wala CM? Secret. Dapat meron lagi. So, wait lang. Meron yata. Wait. I'll try to look for it. PH server. Yes. PH server. Yan. Mukhang magkaka-GF na ako. Sumuko kayo. Ba't ganun? Hindi naman yung talo eh. Sumuko kayo. Kakamiss mag-PK. Mark Love. Mag-PK ka ulit. Ayan. Troy, nag-send ang Play Park Perfect World sa'yo ng link. Ayan. Full client. So, ano to CM? Lalabas na ako? Bakit? Lalabas na? Itutuloy dito. Wait Tuloy lang. pa ba? Tuloy pa ba?
Anong balak? Ayun, thank you for the stars, Troy. You're welcome. Happy gaming sa'yo. If you have problems with downloading, you can chat the group, you can chat the page and ask for help. May moderators naman na magtutulong. And we have a community page naman na puwedeng tumulong yung mga tao, yung mga moderators natin. And there are people na who responds sa comments section, how to help you. If you have kahit in-game problems, may community tayo na tumutulong and nag-a-assist sa mga beginners. Kimi pa isang Oni-chan nga. Oni-chan. Oni-chan. Ayan, Oni-chan. Anong meron sa Oni-chan? Kuya. Kya. Oni? CM! I-live mo yun! Wag ka nag-mute. Kung naririnig niyo yun, guys, sus, grabe si CM dito. Bagay na bagay yung Oni-chan sa kauho sa kanya, oh. Para sampat tinab natin si Bansha kung hindi tayo marunong mag-voice acting. Charot. Ay, Akala oo, mo ikaw talaga. pala nag-voice tama. Ang cute mo dun, CM. Charotera. Charot. Parang hindi ko charotera. Akala ko hindi ka yun eh. Ang cute dun eh. Dapat nag-charot ka dun, sinabi mo charot nga. yung favorite line Dapat mo. nga na may charot. Ewan ko eh. Wala, hindi nila linagay sa script eh. So anyway, guys, buff up na yung natin. Balik natin dito. Ayun, buff up na. Naka-buff up na. So, sabi 42 eh. Wait lang. Ayan. 42 daw yung start. Tama ba? Kala ko po 8:42. 8:42. Kasama buff up. Hindi sila Nagkakagulo na sa oras Grabe. Basta wala akong kinalaman. Sabi niya, tawa ko dun sa ha. Naguluhan na. Nagkakagulo na about sa oras. Ay, kaya lagi akong late eh. Wala akong pakialam sa oras. So guys, iniba na kasi 5 minutes na lang yung interval per match, tapos may buff up. Yun yung suggestion ko din kanina. Kasi nga, kapag ginawa natin 10 minutes, talagang kahit tatlong match hindi natin matatapos. Oo. Kasi hanggang 9 lang. Ayaw nyo bang ituloy na lang sa Wolf Cup to kapag hindi umabot? Bilang land battle, ganun. Pero magla-login pa sila ng ibang characters ulit, CM. Actually, doon matatagalan tayo doon. Matatagalan tayo pag ganun. So, from 10 minutes na preparation time kanina, nilipat natin to 5 minutes interval na lang kasi short na tayo sa oras. Hanggang 9 lang po tayo pwede dito sa Eclipse. So, agreed by both leaders naman daw na 5 minutes lang. Sabi nyo kasi salamat Shopee para dilag. Salamat Shopee. Yan na, 5. Ayan, red ping na daw. Ayan na. Parang wala nang pag-asa yung Zayn. Hindi, red ping na siya. Ako green pa rin. Lalaban ng red. Ito ang pinakamahirap. Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Uuwi na siya. Uwi na siya. Layo eh. Pa-teleport. Yeah. Ayun. Sentinel Wuxi, ang target niya is Yao Jing. Napadapa agad ng Yumang yung Wuxia. Kaninong Wuxia dumapa? Sa Zayn. Oh. Yufeng is also down from Alliance. Yufeng. Bilis ng pangyayari. Mas mabilis pa yung Yes. pagkamatay nila kaysa sa buff up. Hindi naman sa
Sa 8:42 with buffs. Uy, hindi trash talk yun. Grabe. Dumapa yung Yusha ng ano na, Yung ng Zayn Senti. Fashi is targeting the Yufeng. Kaso naka-immune, mag-shift. Ay, hindi. Siya pala yung nag-immune. Sorry. May Uy! target pa sa kanya para mag-immune siya. Na BA ng YM, yung YJ ng Zayn. So, bakit hindi Free niya hit mapatay free yung hit target Yumang. niya? Yumang tsaka Fashi. Sobrang free hit. YJ Tingnan yung natin. target nila Lapit tayo dalawa. sa kanila, guys. Kasi wala tayong makita. Ah! So, yung Wushi is naka-burst, pero may pumapatay din sa kanya. Ayun. Oh, pinaliliguan Napatumba siya. na yung YJ. Wala nang YJ yung So, alayan. ayan, yung Kyangshu natin, pumapalag pa siya. Ay, ano ba yan? Wala na, dumapa na. Kaka-target ko lang sa kanya eh. Wala na. Yan. Yung ating YM na Sentinel lang. Yuling is nandiyan pa. Yuling at Kaso lang, Yaoshu na lang ayun, natitira sa naka 12 alayan. seconds immune na siya. Giving, kaya, ayun, lumipat sa kakampi niya. Alam mo, ang sikreto sa 12 second pill, guys, ito, kung hindi nyo alam, stability dyan. Pero baka wala na kasi siyang, genius kills. Para hindi kayo ma-immune. Ay, ma-stun. Ayun. So, Wala pong, Yusha lang po yung dumapa sa Senti. I-ano natin, ha? 20:44, tapos 5 minutes. 20:44. Sige, itong isang round pa na to. So the score is 5-0 in favor of Sentinels. Hindi. Tama ba? I-off mo na yung 3-0 kanina. So, i-off 2-0. ko na. Yeah. So it's kasi 2-0 na. bagong laban na to. Nandito na tayo sa finals. Ganun. Charot. Final na. Yeah. Twice to beat kasi. Okay. Final. 2-0 in favor of Sentinels. Yun. At tatlo po yung Zayn tapusin yung laban. Kasi, Dito ako. Wala na ba ako nung pampabilis ng takbo? Hindi ako pwede mag-godspot. Wala nga godspot akin eh. Ang hina pa ng lipad. Meron ang liit pa ng pakpak. Ayun guys. So, napansin niyo ba yung laban kanina? Anong masasabi nung ating mga players? Okay, sobrang zoom in ko. Napapalapit ako sa monitor ko eh. Nanonood ka di pala. Grabe, free hit lagi yung Yumang. Walang nagtotoka sa kanya. Ayan o, 2 digits na yung kill ng Wushi. Siya, 12. Alam mo, eto titignan ko yung Wushi. Titignan ko yung galaw ng Wushi. Kasi, abot ka ng ganyang kill, ibig sabihin hindi ka pinapansin. Kasi, sa unang laban pa lang, ilan yung kills niya? 4 yata yun. Yung pinakaunang laban yata, parang 4. Mataas na yung kills niya eh. So, dun pa lang, kapag nakita mo na ganun ka, yung... Dapat may nakatoka na sa kanya. Oo. Yes. Yung mga ganyang killer, hindi nyo dapat pinapabayaan. Chanting. Oh, may humabol. Yaoshu, ayaw magpakabog. 9 kills. Ayaw pakabog. Yes, yung Yaoshu natin may 9 kills. Palay mo yun. So, na kasi tayo. Madaming matches na tayo, guys. So, kaya madaming kills. Tapos sa ating Zayn, ang nagli-lead na killer ay yung Kyangshu nila. So, Kyangshu ang pinakamalakas na killer. So, di ba? Pag nakikita mo yung battle statistics, hindi mo na kailangan hindi mo na nga kailangan mag-guess. Kasi, syempre kami, hindi namin masasabi kung totoo ba yung sinasabi na ito yung pumatay dito. Ito, kita mo na kung sino yung pumapatay.
di yun yung patayin mo. Tingin mo ba pag sinong papatay after mo patayin yan? Ganun. Hinahayaan talaga yung Wushi, Kasi, napapansin ko. Libreng burst lang siya eh. kasi, like, papabaya. Pero mahirap din na pabayaan mo tong mga to. Kundi, nasaan yun? Yeah, Yuling nila, syempre, walang mga kills, mga support to eh. Basta nakakita ko free talaga Yumang Wushi. Yumang 5 Hinahayaan nila, walang kills. nagtutuka talaga. Bakit ganun? Dapat ayusin. Dapat nag-adjust na sila. Yeah. So, ayun. Dapat, teka lang, check natin yung oras. Ang oras ay 20:48. Dapat, dapat 49, mag-buff up na sila. Hindi ko lang sure. Yeah. 8:49 ba, guys, ang buff up? Wala namang sinabi. Oo nga, wala pa sila sinasabi. Oo. Sabi ng Resh, game na po. Game na daw sila, oo. Patanong na lang yung Zion if okay na sila. Yan, so, hindi ko kasi na-charge yung yung earphones ko. Yan tuloy. Nahawakan pa yung cellphone ko. Nice. Zoom in na zoom in. Zoom in na zoom in ako eh. Napapalapit ako eh kasi hindi mo makita. So, kamusta yung mga yung mga prediction nyo, guys? Prediction. May mananalo na sa mga pustahan dito. Sarap manood ng malag. Alin ang lag? Malag ba yung live? Di naman ah. Nako. Sabi ng mga madali. Ay. Kamusta yung oras, guys? Nagpas na ng 1 minute sa 5 minutes. So, nagkakagulo na naman sila dito. Charot. Hindi naman. What's the tea? Wala pa kasi wala pa kasi nagre-red chat. Oo. Ayun. Buff up na. Ayun. Buff up. Last na ba ito, CM? Kung mananalo ang Senti, kasi pangatlo na nila to for the finals. Pero if mananalo yung Alliance, yun, pag-uusapan na naman namin kung paano yung paglipat ng kung anong gagawin. Kung maglilipat ba ng account or i-continue somewhere else, like pwede namang sa Wolf Cup, kung gusto nyo lang naman, charot, hindi. Sa ECP na lang. Ang last 2 rounds neto is water and air dapat eh. Sabi, nagmamadali. Paano kaya ako na-DC sila? I mean, kasi we only have 8 minutes na lang sa laban. Kasi 9 nga, di ba? Ay, hindi nyo kasi talaga ma-predict if hindi maganda yung internet connection talaga. Kasi Wednesday naman talaga yung schedule natin for Omnibata. Parang so if feeling ko, charot. Bakit may nag-walk dito? Mamaya makalimutan mo mag-run. Hey, counting na. Start. Nag-go na, wala pang gumagalaw sa Scatter. Yan. Napapansin ko, yung Senti, mahilig sila mag-scatter agad. Tapos, yung Resh, naman. Kapag gano'n kasi, mas mahirap mo makita yung kalaban mo.
Pero kasi meron tayong T, so, di ba? Doon makikita mo na agad kung sino yung target mo. Hindi mo na kailangan pansinin yung iba. Magfo-focus ka. Focus lang sa goal. Ganun. So, ayan. Ang ating Alliance Yusha ay nag-burst. Ang target niya is, sino? Hindi ko makita. Oh, yung Yumang. YG na naman yung target. So, ayan. Wala nang flash yung Alliance. Wala na ding Wuxia. Tingnan natin. Yan. Wala na ding Yufeng. Free hit na naman ang ating mga nukers as I can see sa Sentinel. Pero free hit Yung din yung Yumang? Qiangshu. Free hit din yung Qiangshu ng ating Alliance. Bilang siya yung pinaka main killer, di ba? Main killer na lang. Yeah, main killer ng With Alliance. 6 guns. Ay, matutumba na yung Yuling. Ay, nabuhay. Sorry kayo, Nice. meron silang healer. Chill na chill. So, meron tayong free support dito. Hinahayaan na lang yung Qiangshu. Ang Sentinel na Hundi. Hindi pala. Namatay na yung Qiangshu. Wala na. Wala na silang Na damage. healer. Grabe naman. Meron pa naman. May Yusha, oh. Meron pa ba? May Yusha, Yung oh. Yaoshu. May Yaoshu pa sila. Yeah, yung Yaoshu May din. Malakas pumatay ang Yusha. Yaoshu sa ngayon. Oo. Daw. Yaoshu Yusha. Nag-burst siya. Target niya is Yumang. Ang hirap, no? I think dahil sa 10v10 siya, medyo magulo yung target talaga. So, baba natin to. In fairness, ang tagal na buhay nun. Ang Alliance na Yuling, binubugbog siya kanina, yung Yusha and ng Yumang. Nako. Wala na, guys. Wala na. Wait lang. Oh my God. So, ayun na nga, guys. Galing sa parang unang-unang teka lang check yung challenge para sure. Saan yung challenge natin? So, tama. Oh my gosh, ano pala to? So guys, if i-check nyo yung challenge, so naglaban na ang Sentinel and Alliance nung first week pa lang. So nung first week na yun, natalo yung Sentinel. Kaya sila nasa lower bracket. So ang Sentinel since week 1 nasa lower bracket sila. So from that, diba, isipin mo, from that, hindi na sila natalo dun sa lower bracket. Then, umakyat nga sila sa finals. Then, today, ayun, twice to beat ang Alliance and nagawang talunin ng Sentinels ng 2 beses ang Alliance. So, with that said, sila ang ating Omni Battle 2021 champion. So, yun, congrats sa ating Team Sentinel. Sa Clan Sentinel, syempre, kasi yan yung makukuha nila dito is for the clan, hindi lang para dun sa mga 10 naglaro. Same goes to Team Alliance, Clan Alliance. May makukuha sila for the clan yun. Well, it's up to the clan master pala din. So, ayun na nga guys. Pasensya na. Wala akong mga clap. Pero ayan, congrats sa ating Omni Battle Champion, Team Sentinel. Sila ulit. Actually, sila yung last year. But, different team ito. Hindi sila yung 10 last year. May mga napalitan. Ibang players. Yes. So, makikita nyo pa rin naman sila next sa mga susunod na mga araw. Yung mga mukha nila. Yung parang last year lang din, di ba? Nakita yung mga players kung sino yung nanalo. Yeah. So, nice game, Team Alliance. And
Nice Um, game. Congrats Alliance and congrats Sentinels. yes, congrats sa pareho for reaching the finals. Yes. So, Good ayan, may game. mga nanalo na prediction. Mga prediction na nanalo ng 10 RCG. 20 na lang, meron na kayong extra na necklace. Shout out po sa Darius Clan at Veroveren, sabi ni Lloyd. So, yung Darius, wala na yan. Yung Veroveren nandito pa rin. Hindi ko lang sure kung sino na yung master nila, pero ayun. Or kung nag-a-active pa nga sila. So, sa lahat ng sumali, guys, sa lahat ng clan na sumali sa atin, including ang tribu, salamat sa pagsali sa Omni Battle. Bakit mukha kang malungkot? Ano, Kim? Ako? Nagbabasa ako ng ng clan chat namin. Ba't parang ang lungkot mo? Hindi ako malungkot. Baka tumaya ka sa Masaya ako. Alliance tapos natalo ka kaya katulad. Hindi ako Hindi. tumataya. Hindi, joke lang. Just for fun lang, guys. Kasi Ayun tulala si lang. Kim eh. Hindi, nasad ako kasi marami, parang baka part din sa bakit natalo, hindi maayos yung laro ng Alliance kasi yung connection nga sa internet. So, So sad hindi kasi masyado nakabalo. for some players baka kung hindi man converge, kasi sabi nila converge. Converge ako, guys. Pero as you can see, hindi naman nag-lag dito. And yung pink ko is green pa rin kung kita nyo sa game only. Yun, baka location lang. Location and So, kung sinasabi nyo na sa PW lang lag, again, kasi may route yan. Basta yun. Per location, guys. So, possible yun. Possible. Ayan. So, PCW na po yung next or D-Wars, Territory Wars na? Territorial Wars na yung susunod natin, guys. And also pala, may announce na yung Jade Warlord natin. Sa 15 na siya. So, kung gusto niya pa na lumaban, pero 5v5 na lang to, guys. So, kunyari gusto niyo lumaban, try niyo manalo sa Jade Warlord, Territorial Warlord, and Topaz Warlord. Kung hindi niyo alam kung paano sumali, yung Territorial Warlord and yung Jade Warlord, nakapost na yung mechanics. Well, yung Topaz, na medyo mas complicated para sa mga bago, abangan nyo na lang siya sa future post natin. So, lahat naman ng post natin dumadaan sa ating Facebook page, syempre dito sa ating Play Park Perfect World na page. Yan. Kailan yung CM? Purge. Yun yung inaabangan ko eh. Maraming nagkakwento about sa Purge. Lagi tayong may Purge sa November. So, malapit na. Ay nako. Ayan, yung Purge, mga nanonood diyan, yung iba ayaw nila ng Purge. Diba? Mag-around the world na naman sila. Kasi syempre, kunyari, mahina lang sila, tapos yung gusto lang nila, tahimik na buhay at nagde-daily. Tahimik na buhay. Oo, tahimik na so, buhay. Warshak para tayo. Oo. Tapos biglang, alam mo yun, nagde-daily ka lang, tapos pag tele mo, may umiikot na janding dun sa respawn point ng mo. Ganun mga bastos na bastos na gawain sa sa ayun, doon sa Purge natin. Pero ewan ko ngayon syempre kasi kunyari meron tayong teleporter na na picky on pala. Ang nun sa sa primal yung may ganon, pero hindi na siguro uso yun ngayon. Ewan ko lang kung meron pang quest na ganon. 'Di ba? Yung respawn point mo pa lang kung hindi ka malakas, kung dun pa lang. Patay na agad dun. Oo, patay ka na. And yung, ka lang kumbaga. Yan yung nakakainis dyan. Parang hindi ka makabawi. Kaya ako dati, kapag bago mag-TP dati dun sa primal nung Purge, nag-heal na ako kasi hindi ko alam. Or, mag-aalay ako ng isang player or ng isang dummy. Yun muna yung ipapapasok ko para malaman ko kung may tao. Pag may Purge CM, Piso Amu. Piso Amu. Piso Amu. Magkakaroon na Malapit na magkakaroon. Narinig niyo yun, guys. Piso Amu. Yan yung hinihintay natin lahat. Piso Amulet. Mag-ipon na kayo ng piso-piso. Mag-ipon na tayo.
Ayan, may mga nagko-comment na, "Piso Amyu please." Oh, yan lapit na Kuya Mac, malapit na Piso Amulet. Ihanda mo na yung gold mo. Kala mo laki ng ihahandang gold eh, no? Yeah. Piso. Magkano yun? Piso tapos 5 purchases nga ba yun or 3? 5 purchases per day lang pala. Oo, di ba? 5 tapos ilang araw? 15 pesos lang yung Oo nga pala. pre-prepare, no? Pero Si pwede Apa siya nun? i-gift CM? Syempre hindi. Ay, hindi. Yeah. So, So, kailangan ko pala talaga mag-top. bukod kay Kim pala at sa mga sumali, thank you din kay GM saka kay Modharu. Hindi ko na napasalamatan. So, ayun. So, guys, yun na lang yun. May gusto ka pa ba sabihin, Kim? Wala, yun lang. So, congratulations sa Team Sentinels, sa aking clanmates. Congrats sa inyo. Bias. Nagbunga na yung pagpa-practice niyo. So, Oh, eto na yun, nag-practice guys. sila. Yan. So, ayun na nga guys. At dyan nagtatapos ang ating Omni Battle 2021. Again, this is CM Venus. Magpapaalam na kami dahil madami pang gagawin. So, bye, Bye! Kimi! Bye, bye, Bye! Thank you, heroes! CM! Thank you, Bye-bye! Kim! Tapos na? Ay, naku! Nag-change mood agad.